Nakatanggap ng tulong pangkabuhayan ang walong former rebels kasabay ng pagbibigay parangal sa mga huwarang kapulisan na ginanap sa Camp Macario dito sa Los Baños, Laguna. Kasabay ng flag raising ceremony ng RMFB 4A sa Camp Macario sa Los Baños, Laguna nitong ados ng Oktubre ay ang pagbibigay ng karangalan sa mga kapulisan na nagpamalas ng huwarang pagganap sa kanilang katungkulan at serbisyo sa bayan at ang pagbibigay ng pangkabuhayan showcase para sa walong former rebels. Ang pagbibigay ng pangkabuhayan package ay sa pagtutulungan at panguna ng Department of Labor and Employment o DOLE, lokal na pamahalaan ng Laguna at ng Regional Mobile Force Battalion 4A o RMFB 4A. Ayon kay Senior Labor and Employment Officer ng Dole Laguna, Lorena M. Gacosta, pinakikinggan nila ang hiling ng mga dating rebelde at nagbalik loob sa pamahalaan at maaaring magbase dito ang tulong na kanilang ibibigay. Depende sa kanilang pangangailangan at tuloy-tuloy aniya ang tulong na matatanggap ng mga ito mula sa pamahalaan. Meron din pong pagkakataon na may mga skills po ang ating pong mga kababayan like pwede po silang humingi ng welding kung sila po'y marunong mag ma -weld, bilang welder po or meron pong hihingi dyan na marunong pong manahi so pwede rin naman po sa pananahi yung kanilang uh, maihingi pong tulong. Ayon naman kay Police Lieutenant Augusto M. Asuncion, force commander ng RMFB 4A, hindi man madali ang proseso upang mapaintindi sa mga rebelde ang mabuting intensyon ng pamahalaan at tulong na nais iparating nito sa kanila, ang sinserong pagmamalasakit ng gobyerno ang siyang susi upang tuluyang malunasan ang lason na itinanim ng makakaliwang grupo sa kanilang isipan at munumbalik ang kanilang tiwala sa pamahalaan. Dagdag pa ni Asuncion, ang naturang programa at patuloy na lumalaking bilang ng mga rebeldeng nagbabalik loob sa gobyerno ang isa lamang sa patotoo na patuloy ang pagkalagas at paghina ng puwersa ng makakaliwang grupo. Uh, sa totoo lang po, kunti na po sila. No? Dahil po karamihan po sa kanila ay nagsibabaan na po at yumakap na po sa gobyerno at sila po ay nagsasabi na tama na, tama na. Mahirap po ang nasa bundok mahirap pong uh, na walang katuturan at mas maganda po sila nagsasabi mas maganda pong yakapin na natin ang gobyerno at magtulungan po tayo tungo sa kapayapaan at pagunlad. Kaya naman lubos ang pasasalamat ng mga former rebels ng maramdaman nila ang tunay na malasakit ng gobyerno sa pamamagitan ng mga proyekto at programang inihanda para sa kanila. Tulad na lamang ng isang former rebel na si Nanay Perla, hindi niya tunay na pangalan, na tuluyan ng nagbalik loob sa gobyerno. Aniya, malaki ang kanyang pasasalamat sa gobyerno sa muling pagtanggap nito sa kanila at sa pagkakataon na makasamang muli ang kanyang pamilya nang may kapanatagan sa kanyang puso. Isang malaking pasasalamat po sa kanila sa, sa pagtanggap nilang muli sa amin, sa aming pagbabalik loob at sa pagbibigay ng ang paunang panimula na bigyan kami ng sariling pangkabuhayan namin para makatulong sa amin para hindi na kami balik-balikan pa ng makakaliwang panig. Mas ginusto ko na po yung ganito na tumutok na lang sa aking pamilya kaysa naman yung pumunta ulit sa kanila na lubos naman po na naging mahirap para sa akin dahil iniiwan ko yung aking pamilya para lang sa pagsama-sama sa kanila. Samantala, patuloy namang nanawagan si Police Captain Raymond Alfred S. Osea ng 402nd A Maneuver Company sa mga natitirang rebelde na magbalik loob na sa pamahalaan. Ito na po ang pinakamagandang oras po para po maniwala at akapin po nila muli ang ating gobyerno po at itugunan po kung ano man po ang kanilang mga pangangailangan po sa mga hinaharap po. Pangalawa po, uh, ito na rin po siguro ang pagpapakita namin ng tunay na intensyon po ng gobyerno po. Lalo ng inyong kapulisan na kami po ay sincero at desidido po na tulungan po kayo at alisin po natin yung hadlangin o balakid o lalong-lalo po yung tinatawag natin na gap between the government sa kapo sa inyo po. So kami po sa inyong kapulisan po ay nakikiusap na tara na po, ito na po ang pinaka-best time natin na kayo po bumaba, bubaba ang inyong mga armas at sumama po sa paniniwala po na meron tayong isang magandang gobyerno. Dagdag pa ni Police Lieutenant Agosto Asuncion, ang pagbibigay ng pangkabuhayan package sa mga former rebels ay paunang tulong lamang at marami pang inihandang programa at proyekto ang pamahalaan para sa kanila. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si James Cruz, Ayon, congratulations sa mga nagbalik loob. Walo po sa mga dating rebelde at mga operatiba ng CPP, NPA, and wow. sa Laguna, sa Southern Tagalog area. Ang nakipagtulungan na sa pamahalaan at tinulungan silang makabalik, makapamuhay ng normal sa ilalim ng kapayapaan at kasama ng kanilang pamilya at sila'y katuwang na ng pamahalaan. Thank you sa Philippine National Police at sa ating local, uh, national, uh, local, regional task force to end local communist armed conflict sa southern Tagalog region. Yan po ang tama. Magkaisa tayo para mawala na ang totoong nagwawasak ng ating bayan at sumisira sa kabuhayan ng mamamayan at pumipigil sa ating kaunlaran. Ang mga puwersa at salot ng na nanggagaling sa CPP, NPA, NDF. Again, congratulations at nagpapasalamat tayo sa effort na ito ng ating mga kapulisan at ng mga local government officials dyan sa Laguna.